Sagamos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 6 po ninaga o kaya alas 6:07 ninaga. Digdi po sa DCGB. Good morning Pilipinas! Happy Sunday! A blessed Sunday sa Tuya Gabos. Domingo po ngunyan, petsa 18 na, kan bulan na Abril. Mga tugang, si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga, live broadcast po ini. Sa Satuya, mga tugang na pagbabantay kan bagyong si Bising. So mga nakaantabay niya to dyan sa bilog na siyudad de Legazpi. Good morning, Tabi. Mga parantabay niya to sa bilog na Daraga. Good morning, Provincia Canalbay. Good morning, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Kumusta ka mo dyan, ha? Kumusta lamang kita dyan, mga tugang? Yaong kita digdita, matawasin na kita nin update sa laog lamang nin sarong oras. Digdi po mga tugang sa DCGB, tungkol po sa kay Bagyong Bising. Na kaso hapon, kasabanggi, nasa typhoon signal number 2, mga tugang an Katanduanes. Ha? Kasabay niya to sa Technical Department si Manny Totanies. Asin po si Chief Technician Bunjing Tanay, uyog-uyogon mo ang. Luminggo-luan duty sa muya, digdi. Matindihan sa muyang laban mo na. Kasabay niya to mga tugang dyan sa luwas. Kung may mga bareta ko niyan na nakaantabayan Mega Force, may mga bareta dyan na maruluwas. Mga tugang hali po dyan sa Satuyang Kapalibutan. Okay, sige daw ma-update kita sa mga Facebook viewers natin. Mga nakaantabay, mga tugang sa Bilog na Mundo, monitoring from Bato, Kamsur. Good morning. Uy! Masa yung katabi ron doon, Masa inining sa kuyang amigo, Nasa Bato Camarines si Rondon, Nagano ka dyan? May mission gayo dan sa kuyang amigo. Good morning, tabi doon, Good morning. Okay, sandali, tapigapulan niya to ang pag-asa. Aramon ta daw ang forecast kan sitwasyon, kan panahon, mga tugang digdi po sa Satuya na palibot. Nagring ang Pag-asa Legazpi sa oras po na 10 minutos. Hello, good morning. Good morning po, Pag-asa po ito. Yes, si Henry Tabi, Melvin, si Henry po sa DCGB. Okay po, Sir Henry. Opo, sige daw Tabi, Vin, kumusta po kami kang forecast, kan bagyong si Bising. Hi na po siya ngunyan, go ahead. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kang DCGB. Sa ngunya na pet sa Abril 18, 2021, saldo ning Domingo ning pagkaga, hininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang typo na si Bising ay bahagya pong nagluwayang sa iyang paghiro habang nasa may parte kang kadagatang kang Pilipinas sa may sirangang parte kang Northern Samar habang napanatili niyang sa iyang kusog. Asin kasabagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro kang matakang typo na si Bising, pigakarkulong nasa distansyang 470 km, sirangang kang Huban, Sorsogon, o nasa distansyang 495 km, sirangang kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 12.8 degrees north, 128.3 degrees east. Tagli ang kusog na duros sa abot sa 215 km per hour, halani sa sentro, asin pagbugsuning duros na abot sa 265 km per hour. Nagihiro pasiring sa norte sulnopan sa rekas na 15 km per hour. Bukas ning pagkaga, pigakarkulong nasa distansyang 295 km, sirangan norte sirangan Cambira, Catanduanes. Sa martes ning pagkaga, pigakarkulong nasa distansyang 360 km, norte sirangan Cambira, Catanduanes. Asin sa Miyerkules ning pagkaga, pigakarkulong nasa distansyang 510 km, sirangan kang Tuguegarao City, Cagayan. Mantang nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa probinsya kang Catanduanes. Tropical Cyclone Wind Signal number 1 naman po sa sirangang parte kang Camarines Norte, sa probinsya kang Camarines Sur, Albay, Sorsogon, asin Masbate, kay bahan na ang Boreas asin sa Ticao Island. Ang
Sa kaulapam kang typhoon na si Bising ay magdadara ng moderado sundo sa makusog, sundo na napakakusog ng mga pag-uran. Sa parte po ng Kabikulan, ngunya na pagkaldaw, sundo po sa aga sa aldaw ng Lunes. Asmantang pinagbabawalan po yung mga saradit na ludadam sasakyang pandagat na di mo na magpalawod dahil pwede po kitang maka-experience siya na alo na abot na pon 2.5 sundo 12.0 meter na langkaw ng mga pag-alon. Dito sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro ng kalangitan na may mga kalat-kalat ng mga pag-oran asin pagkikilat, pagdagoldol. Moderato, sundo sa makusog na duros sa hali sa norte, sundo norte, sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging maalon, tinatayang agwat ng temperatura pigilauman sa antas poon 25 sundo 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:31 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:58 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 6:13 ng pagkaaga. Ini si Melvin Almohela, kang Pag-asa, DOST, Legazpi. Hello, Melvin. Apo, Sir Hello, Henry. opo. Anong aldaw po ini mamamatian tanaharani, pinakaharani tabi sa Bicol, susug sa sayang presenteng dalagar ko niyan? Opo, susug po sa presenteng dalagan niya ngunyan. Yung pinakahayaning distansya niya po sa ngunyan sa Bicol ay siguro ngunyan na pong pagkaldaw dahil halos nasasirangan na po inining Legazpi City, Albay. At medyo nagrarani pa po ngunyan na oras na ini dito po sa may parte kang Bicol. Opo, sir. Ngunyan na magpagkaldaw sundo po sa aga po ang pinakamarap halaning distansya niya po dito sa Bicol. Ayun, okay. So ining aldaw na ini hanggang diyan na banggi nasa may konta ini nasa Katapata nasa aran sa to ang si Bising. Okay, pero ang tama sa pagkadangog ko sa imo na ang signal number 2 Katanduanes Buda ining Albay, Sorsogon, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur nasa signal number 1. Opo, sir, ang probinsya ng Catanduanes ang number 2 at yung natitirang pigbanggit ko itong sirangang kang Camarines Norte, Camsur, then Albay, Sorsogon, Masbate, number 1 po. So, pero nga ni tabi pakiulit sa kusog kayo ni Graray, Buda Sis Gastenes? Opo, yung kusog po ko ni ay nasa 215 km per hour. As in, yung mga pagbugso po ko ni ay aabot sa 265 km per hour. Ano yun? Pwede nang sabihin na nasa kategory siyang super typhoon? Sa ngayon po, sir, hindi pa po siya umabot sa kategorya ng super typhoon. Siguro mga 5 kilometro per ora na sana. Pwede na nating sabihin na nasa kategorya na po siya ng super typhoon. Kumbaga kadikit na sana. Dahil yung sa Pag-asa po ay dapat umabot po siya ng 220 or more para tawagin pong super typhoon yung kanyang maximum sustained winds. Ayo, di ba 200 para sa Gastenes tamo niyan? 200 para ito? 215. 50, okay. 215 ang Gastenes, Tama? Opo, Sir Henry. So dapat mag 220. So Diyos ko, sana dain naman pero nasa dagat pa ini. Posibleng mag-intensify pa ini lalo, di ba? Opo, sir, pwedeng mapanatili niya na lang yung kusugo kaya mag-intensify pa ito ng konti. Pero sa ngayon po, inaasahan po namin na mapapanatili niyang sa iyang kusog. I see. Okay. Ang Catanduanes number 2, sabihon, mas harani sa inda. Tama ini, Melvin tabi, Mas harani sa inda sa Catanduanes, ining bagyo? Opo, sir. Medyo mas halani po sa probinsya ng Catanduanes ang sentro ng bagyo kaya nasa tropical cyclone wind signal number 2 yung natura pong isla. Iyo. Mga anong oras daw tabi pwedeng maging harani sa inda ini? Si Bising? Opo, ito pong si Bising ay pwede pong uroat siya na paghapon ay nasa sa sirangang tampad na po inining Catanduanes. Ito pong si typhoon na si Bising. Ayun, 15 kilometers per hour. Kasama po nag-20 ini. Nakakuang ka ini? Nakapugol nagluya siya?
Opo, kasuod po, nasa 20 kilometer per hour po yung sa iyang dalagan. Pero sa Oo. ngunyan, medyo nagluwa yung sa iyang paghiro. Naging 15 kilometer per hour, nasa na po ini. Oh, ano po ang kausa? Nata nag-slow down ini. Pwede pong halos ano na rin po siya, kumbaga, yung kausa na kung bakit medyo nagluway po yung sa iyang recast ay dahil po doon sa ridge kang high pressure area, saka medyo pwedeng magpasiring na po kumbaga maliko na ini pwedeng from northwest na direction ay possible na po ning magdalagan ning northwest do norte yung kasi yung Ayun. So gari paliliko siya ano kay nagluya man. Ade. Nagminor, Opo, sir. nagminor. Kung sa auto nagminor. So ining northeast ade, northeast tama. Ang direksyon niya. Sa ngayon po northwest, pero possible northwest. po sa mga masunod na oras magiging northwest as in Ayun, yun. magiging norte po yung sa iyang paghiro. Yan, okay, northwest. Mga ano rin ini pwedeng maghaarog kay yan na pa northwest siya. Iyon ang panahon tabi na ni Melvin. Opo, pwedeng northwest pa rin yung sa iyang paghiro-hiro, pero kung northwest medyo maluway po yung sa iyang dalagan. Pero pag nakapaghiro na inining northwest o northeast ay pwedeng medyo magrekas nining dito, mapanatili niya lang po yung sa iyang rekas. Ayan, okay. Anhapot mo niyan, although nasa iling kong direction mo, garo day ni may chance na maglandfall ini. Ta siyempre so katagakatano aris nagharapot. Ano nga niya, tama sa mo o dai tabi Melvin? Opo, sa nganyan po, sa nganyan na pagkaldaw good news po, mababa na po ang posibilidad na tumama po ni sa anumang kalupano kadagaan kang probinsya kang Kabikulan. Halos yung pinakamalapit na distansya po ko ni ay more or less nasa 400 kilometer po sa eastern portion of Catanduanes. Ay, sus ko, salamat na maray. So, maski sa ibang parte kang Pilipinas, dahil chance po siya, no, tabi Melvin? Opo, Sir Henry, sa ganyan po, yung po, base sa latest tracking po ng pag-asa ay mababa pa rin po yung posibilidad na maglandfall po sa anumang parte kang sa tuyang nation. Ito pong naturang bagyo. Pero padagos pa natin po itong i-monitor dahil pwede pa rin pong magbago yung sitwasyon po. Iyo baga, kung nasa 400 plus kilometers ang distansya, tangon yan. Pero po, so kung kaini, so ano nga ni ang kapon kayan? So kanakulaan niya baga? Diametro? Pero ang kanakulaan kaini? Opo, Sir Henry, yung diametro niya sa ngayon ay pwede pong umabot ng mga 700 kilometer. Salbatana, nakulaon pala nini. Opo, sir, kasi nasa typhoon halos, konti na lang magiging super typhoon na po siya. Sus ko, 700 kilometers ang langilang niya. So ang kabangan niya, 3 pira, 350. 350. So, Opo, sir. kung ang distansya tangon yan sa Baguio, nasa pira ito, 400, pira po ito? Nasa 495 kilometer. 95. Medyo may distansya man kita duman sa pinakagilid adi. Sa pinaka-wall. Opo, sir. Sa pinaka-wall. Okay. So habang ininagrani ang nahiling ko kaya digdi sa mga advisory na Governor Bitsara, sa iba pang mga officials niya to na pigapandam ang publiko sa pagbabaha. Ano po asin pag-uuran? Kumusta ang darang uran kay ni habang yaon sa bisinidad tatabi si Bising? Opo, yung mga pag-oran po ko ni halos majority po nasa sirangan po ng kadagatan po ng Pilipinas. As in yung outer ring bands niya po ay halos nasa may Kabisayan area. Dito sa atin sa Kabikulan ay naabot na rin po tayo ng sayang Panganodon o Panganoron. Pero dito pa man sa noon, bako pang masyado pong makapal po. Pero pwede pa rin pong magbago yung sitwasyon sa mga darating o susunod na oras sa Sinaldao. Ayun, okay. So pwede siya na umuran. May chance po na gari mag-zigzag ini tabi. Although, tama ba ang pagkasabot ko? Ang bagyo talaga, pero zigzag ang dalaga na di. Di ba? Pero zigzag talaga. Opo, nag-wobble po siya yung yung kanyang pagdaragan. Pero halos, na lang, kumbaga, bako man talaga yung straight. Pero yung kanyang prevailing na direction po yung kinukuha po namin. Yeah, oo, okay. So dahil po kigari man na klase sitwasyon nin panahon, digdi sa may party kang, saan nga nang gari, may pressure dapat. Sa may Japan adi, na makakakuang ka ini, makakabago kan sa iyang direksyon, sana daiman pasiring sa kadagaan kang Pilipinas.
Opo, although may mga ridge po tayo, high pressure po tayong nakikita sa may parte kang Siberia. Oo. As in, duman man po sa may parte kang sa may east ng Japan area na high pressure. Aha. Pero sa pagitan po nito may po doon, may sa pagitan ng dalawang high pressure area ay may low pressure area. Ito po yung sinusundan ng naturang bagyo. Ito pong tinatawag na weak entry o yung yung doon po siya papunta kumbaga doon sa pagitan ng high, dalawang high kasi may doon, may weak point po doon na may Ayun. low pressure. Oh. Yun po yung magdadala sa kanya para pumunta po siya sa taas po o hindi na po maglandfall po dito sa Ayun. Pilipinas. So very good. So ining in between kan duwang lugar na ini may low pressure, may weak area. Siyempre. May weak area po ito po. Sa prinsipyo kung bagyo, kunain sa may low pressure o mainit-init na lugar, duman siya maagi. Opo, yung Yan. kung nasaan po yung, kumbaga kung nasaan yung low pressure area, sinusundan niya rin po ito. Oo. Nagkataon po doon sa pagitanan po ng dalawang high pressure area ay may low pressure area, Oo. kaya yun po yung sa kanyang susundin. Ayun. So ini ang rason kung pag-abot digdi sa may sa Bicol area, makuan siya, matuo siya, pasiling sa kadagatan, giraday kang Pilipinas, ano? Opo sir, Oo. tama po. Kasi yung sinusundan niya ngayon yung low pressure area doon po sa may, halos na sa may Japan po ito pong low Oo. pressure area, sa may pagitan ng Japan at Korea. Ayos, very good. Nakakatabang ito. Makatabang na maray ito. Hindi magtama Opo sir, talaga. kung wala po yung low pressure, pwedeng hindi po yan dumire-diretso sa taas. Oo, iyong ani. So, ining malaog nin pirang oras ini, mga 12 oras, 24 oras. Dahil man yan pwede mag-develop na weak area na low pressure na maging high pressure, harayo man tabi Opo sir, halayo man to. Kumbaga kung low na siya, mapapanatili niya po yung pagiging low. Di man po yan Ayun. basta-basta nag-dissipate. Ito pong low Low pressure pressure. po doon sa may bahagi po ng Korea sa Japan. Oh, I see. So talagang kumpalan talaga dakula uno-uno na ng posibilidad na ining direksyon ni Bisingo niyan, iyon na ini ang agi ang direksyon niya. Dahil siya matama sa ibang parte kang Pilipinas, because of that weather condition yan sa lugar na na-mention mo, Tabi Melvin. Opo, tama po Sir Henry. Okay, so with that, ano po ang mga pag-ataara mo? Ang oran, medyo yan, pilitang ma-anticipate. Gura no ang darang oran kahit kahibog o dakol ba siya? O no rin tayo pwedeng mamatian na pag-oran nila sa tuyang lugar? Opo, sa niya na pagkaldaw po, yung mga pagdara po kang naturang bagyo na mga makusog o intensify po talaga ay hala ni sa sentro ng bagyo o nandumaan po sa loob ng diameter kang naturang bagyo. Pero sa ganyan, medyo good news po tayo dahil yung kaulapan lang po na tumatama po dito sa atin sa Kabikulan ay medyo manipis at wala pong masyadong mga pagulan. Pero dahil man kita kumpante kumbaga, pwede pa rin pong magtama po itong mga malakas na pagulan, lalo na po yung outer rim ba niya na may mga malakas na pagulan po dito sa Bicol region sa mga susunod na oras o kaya susunod na araw po. I see, okay. So kung di man kita kayo na masagid sidan kang gilid, iyan pag-uran, expected talaga yan. Pero bako mas, depende sa sitwasyon tabi, mauran talaga ngayon aldaw, buda hanggang saga. Opo sir, sa ganyan po, may mga maluyas na nakitang pagkura na namamatian digdi po sa Bicol. Pero as good news naman po dahil yung kaulapan na po natin dito sa overhead ng Bicol region ay pa lamang po. Medyo maninipis lamang po. Pero yung mga paulan po nito ay halos na sa may party po ng Kabisayaan po. Yes, Yung okay. outer ring band. Ano tabi, Milvin, ang advice mo sa mga malabangon niya na aldaw? Rin po sir? sabi ko, kung anong advice mo sa mga malaba, ngunyan aldaw? Opo, pwede rin po yung paglaba pa rin po kahit anong oras nga po pwede lumabas. Pero indoors lang po yung mga paglaba. Kumbaga, pwede rin pong magsampay sa labas pero tignan po natin yung panganoron po natin kung medyo ulan na, di lawag na susampay. Pero mas malinas po na indoors na lamang po yung sa tuyang mga labahan. Matindi, ano daw kaya kung kada forecast hindi may, sa mga maralaba dyan, araw ganyan ang panahon. Opo sir, pwede nga po talagang idagdag na kasi depende po sa panahon po talaga. Excuse me.
ako malam ako tantang paguli ko, pero ibalay-bay ko. Salam sa nakangarong adi, Melvin. Opo, sir, tama po. Okay. O Melvin, salamato na marayan. Unless po na may gusto pa ka mong... Anong oras ang sunod na bulletin ta? Oro at yan po na alas 11 ning pagkaaga rin po. Severe 11. Weather Bulletin number 8. Number 8. Okay. O sige, tatod mga 11 naman makikoordinate gari kami sendo para matawan ng taki update ang sa itong mga kababayan tungkol sa pag-asa at tungkol sa sitwasyon tabi ni Bising. Okay? Melvin, salamaton na maray tabi salamaton. Okay, salamat din po, Sir Henry, asin sa gabos ng mga taga-DCGB po. Opo, thank you. Mga tugang Melvin Almuela ng Pag-asa Legazpi sa Kamugtakan Kampanao. Pwede ba bagay naman kamo ngayang mga maralaba? Ang pagsampay day masyado ilubas uran mauran. Pero ara mo the best ngunya, hindi ko na kita maglaba. Maglaba kita man palampas unta mo na ang bagyo. Ari, ipalampas muna yan. Okay? Tangani po na solve kita. Di magpaparaduro dalagan dyan ta. Pag binalaybay mo sa loob, binabata. Ang linabahan na di. Anyway. Mga tugang, sabi ni, si Pading Ray, maski Domingo, nakatutok sa tuyang programa Matang-mata si Pading Ray. Sali nga niya pa sa Salmo 79:9. Tabangi kami o Diyos, nin sa muyang kaligtasan, huli sa kamurabayan, nin sa imong aran. Ligtasan kami, asin patawadan sa mong mga kasalan. Hulikan sa imong aran. Yes! Mag-iringat po kita, gabos. Good morning, Tabi. Sa mga kataga-katanduanes, signal number 2 po kamo. Tod baka may mga changes yan. Sabi ni Manayulik makaulo ka ngayon. Bata malaba ko. Kaya po ang taon ta mga tugang ki-forecast. Kaya po ang taon ta ki-forecast sa mga paralaba. Di ba? Tampag-balaybay ang problema. Dan, good morning. Bigo! Yes, sir. Good morning. Di off yung paglaba mo. Ano? Sa paglaba mo, di off. Yung gari di ako malabangon yan. Tama pagbalaybay di pisil. Bata, wala parang balaybayan sa laog. May naisip akong tatarama mo na daw. Ano? COVID na, bising pa, sa lahat, Henry pa. Natusunta ka na sa rawayan. Sa rawayan. Kami ito, pakiramdam naman sa mga amigos ng mga tungal. Ang pandira naman kita. Katando, aris ka, Rayapan. Iyo. Tama ka dyan, Dan. Dahita aram ang sitwasyon kang bagyo. Nagisigsag yan. Wabol, sabi nga ni. Oo, kaya. Oo. Kali pa naman daan, paano, paliwanag, palagi. Yes. Parang sa mga parentis ko, yung mga paros-paros na lumang tapos yung naturo sa gitna. Yes. Di ba, pakirang ng taga-boss, dahil magpapakit sa lahat, Henry pa kita, from Brothers Norete. Ako sa DDTV. Goodbye, Bunjing. I love you. Latasong konsalbatan ng ini. Wala tabi nag-upload. Hello, good morning po. Hello, Sir Henry. Good morning. Ay, Busing. Good morning, amigo. Opo. Dapat tabi, Sir Henry, sumarara ba? Maglabanan mo yan. Iyo man ang adi. Ihabol na. Tabing may kuryente pa. Yung baga. Bata ko sa washing machine ako naglalaba, amigo. Iyo man ang adi. Yung nga, Bakit pumalso sa kuryente? May problema kita. Di pa nga na isubagyo. Sige ng palso. Mamanual kita kayo ni. Mamanual. Matalion ka man. Sige, tawi. Sige, amigo. Salamat. Mataliw mo na para dagong tingin mo na. Uy! Tabi, good morning. Papa Jer, Padi. Good morning. Sabi ni Papa Jer, ni Pading Jer na ni Pading Jerry, dyan sa Binanwahan. Jer, good morning Padi. Sabi ni Padi, ako ngayon Padi, may dryer. Maray ka pa Padi, may dryer ka, Ano? Yan ang problema. Tatakan sarong alo sarong malabog ang tubig. Malabog yan ang tubig? Saka. Sabi ni Manny,
Malabog nga yan ang tubig ka sa bago. Pag mata mo tabi, Kuya Manny, malabog ang tubig. Nailing mo na. Malabog na tabi. Malabog mga tugang ang kuan, malabog ang panahon o ang tubig. Pangyayari sa maaba ka. O di, lalo na kita makakalaba. Kan sarong aldaw, malabog ang tubig sa Washington Drive. Sabi na naman, ano mas muna yung tubig na malabog? Kasi pag mata mo, alas 5 pag mata mo. Yes, sir. Sa kabaga. Okay, sige. Yes. Yan Okay, hello. Ay, nawara. Nawara so nag-aapod. Nawara so nag-aap. Ay, ito nandito. Ay, madali lang. Nata inita. Madali lang. Okay. Alright. Sabi ni Palinger, ayos pa din. May dryer ka pala. Mayaman ka pa din. Mayaman. Ini si Palinger. Grabe naman ang pagkasinso kayo ni. Mayaman ka pa din. Adi? A blessed Sunday. Magkape po. Sabi, Jim's Coffee po. Talaga ha. Si Kayin to. Good morning, Ate Kayen. Yan po sa barangay Bagong Bayan. Pagdali tabasa unta muna sa mga reactions indo. Ano daw kung matangon yan si Dr. Cedric? I mean kung makauron ta no. Good morning, text ko do. Good morning ang ko muna ha. Sandali lang ta. Good morning ang ko. At igwa akong nabasa na advisory ni Governor Joey Salceda. Madali lang at text ko good morning ang ko ta. Nagbumonitor ni ka sa banggi pa. Good morning. Bossing. Yan Okay, sandali. Pag suminimbag ini, taara mo, aratab ini, nagmumonitor ini. Nagmumonitor yan. Okay na? Yan Sabi, malabog ang tubig digdi sa barangay 8. Nailing mo naman Salbatana, palibasa ko niya, pagmata ko, naglibog-mog ako kay panglibog-mog, duman sa pigiinuman may. Sa pagkalibog-mog ko, diretso ako minainom. Di ko na rin paro na malabog pa lang sa tuya, amigong Willie, yan sa Washington. Di ko na rin paro Pakaso, linabar ko sa bago mali malabog, kaya palang gariso, garo niya ako na pooling ako. May burubay. Puro baybay sunala ba? Isus ko. Sige Will, good morning tabi amigo. Sa malabog nga sa tuya pa din, sa barangay 8. Hapot ko lang po kung daiman ang Albay Masentro kan Bagyo. Kaya po ako nagdadangog. Pigbareta ni Sir Milvin, pagbukas ko po kang radyo, patapos sa supanaw. Ay, dahil po kita matatamaan, dahil po kita masisentro, dahil po sa tuya matama ang Bagyo. Yan siguro, as of now ining direksyon na ini, tabi ining direction, presenting direction ni Sengani ni Bising. Ining presente pong direksyon ni Bising, dahil po sa tuya matamaan Bagyo. Sa anuman na kadagaan kan Pilipinas, sa anuman pong kadagaan mga tugang kan Bicol. Dahil po sa tuya matamaan Bagyo, lalo na po sa probinsya kan Albay. Although signal number 1 po ang Albay, Sorsogon, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Partikan Masbate, Camarines Sur, and Camarines Norte. Pero sa Catanduanes po, signal number 2. Yan po. Maski da sa bita, no, sabi ni MMC, malabog ang tubig, nailing mo naman Ano ko takay ni Manay mo lima kalaba? Na maski palang sa bita, no, malabog ang tubig, pangyari sa maabaka. Maglaba pagkatapos kan Bagyo makusog o bako tamaw wara man sa nan tubig budak kuryente sa kabaga saka ito pira po ang kusog kan hangin na matian sa uya sa birak so kumpira po so nakabugtak sa signal number 2 iya po ang kusog kan paros na masapar nindo pero di man po masintro ang Catanduanes man di po masintro ang Catanduanes marani-rani lang kidiit matalingon ta ha. Di man po masentro ang Catanduanes, kamutabi dyan. Arayo, may distansya po sa indong Bagyo. Kaya lang, yun ang ano yan. Public storm, signal number 2. Dito signal number 2 kan Bagyo. Number 2. Ano yun man ni alat mo na number 3. Hay, so number 2. Napukli sa number 3. Bata importante ito. Signal number 3 na yaon digdi. Alat ko na. May kopya kami digdi. Hali po yun sa gobyerno. Signal number 1. Number 1. Sa signal number 1,
Ay, Salbatana. Napukdi so sa number 2 man eh. Signal number 3 na talaga ang sunod. O madali lang. O ano man ang pangyari sa Maabakaw. Madali lang. Kung tamapol kita grare sa Pag-asa. Madali lang ha. Taklaroon tayan. At ang number 1, arog kay ni. Kami nga ni po digdi sa Bakakay kasabanggiwan kuryente. O sa Kabaga. Okay. Sandali lang tamay report si Jimmy Boy. Aramon ta po ang bareta. Mga tugang kay ba si Jimmy Boy. Hali po dyan sa Tercer Distrito, Kan Albay. Aramon tapan mga bareta sa sitwasyon dyan. Hello Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Salamat Bibi maray naga sa mga parantabay supervisor man kita o nag-obserbar kan sitwasyon digdi. Sa koyang area of responsibility primero ang kalangitan na madalom sana dahil man kibag sa kiuran sa kabilawgan ka na sa koyang area of responsibility kun arog sana kani okay lang. Yes. Sa monitoring niya to sa mga stranded passengers na VVP sa pier kan na Piodorana sa 181 mga locally stranded individual sa niya on duman kompuesto pinubintay 8 adult, 3 singaki, 4 na senior citizen. Stranded ini ha? Stranded. Natajibit na nagka-stranded. Sinarali yan. Amo na nga niyan hapot. No, di ba? Hali ini sa Manila. Nakarulusot na nakakalusot sa mga border na maigpit bagan border. Buda. Pira katabo tabi. Hindi pa ulit daw tabi. 181. 181. 181 gabusan no? Ining 181 na ini. Puro ini may burubit-bit na swab. Test. Iyon na, alato, natawag doon tayo. Taday ko pa nakukontak si Kuan. Tama ka dyan. Pagal ini kasubanggi. Yes, tama ka dyan. Ug mahonon si Jim, ay sabagay pala Jimmy, kung maagi man sana sa Albay, pasiring sa Masbate, pipaagi yan. Oh, paano nga, di man makaagi nga ni. Taday man kunyan, kung ang Masbate, yung mananggad ano? 33 na light vehicle niya on digdi. Oh, yung mananggad. Ang Masbate, nag-require ka swab test sa mga maurol isenda? Daiman gayaw. Iyan sana. Kundi, paano para bang kibiyahe? Mga private vehicle yan? Yan, duman nga ni baga sa Manila. Daiman dapat pwede magluluwas baga. Taga-lockdown duman. Daiman, pwede ka magluwas? Pag nasa NCR class ka, pwede ka magluwas? Kaya lang tama itong point mo na paano nakagan sa checkpoint? Ang mga ni, gidon ko ini. Di ba? Paano nagkagawang stranded dyan? Ara mo, kung arog ka ni, mapapano na naman ang pier kan pier doon. Sa ini niraralaog. Iyon na nga ni yan. Alimbawa, ang Masbate, di man kiswab, negative na swab requirement sa pag-uli. May problema dyan si Amigo Tase nga ni si... Problemado na naman. Kasod makutan. Og mahono, nagapod sa ko. Very good nga no, digdi sa ko. Wara? Dahil nga yung stranded nga. Dahil na-control nga duman sa mga border. Di ko sabiyo, nag-arabot mo niya ni Jimmy. Ngunyan, Aldo pa sa nag-arabot. Kasubangge, maga. Oh my goodness. Pangyari. Sa trabahohon ko yun ngunyan kung paano yun ita. Sa ini niraralaog kung magpradakol ini. An mangyari ka ini. Kung wala ini swab. Kung wala ini kay mga negative result, dahil kay requirement, kung pastro sa na ini, paano kung ba ko man ini pastro, taday man nga ni nakaagidig di sa pier computeran, taday man kilunada ni barko pasiring sa Masbate. Yun na nga, nalilibong ako pa minsan sa sistema sa gobyerno. Paano kung iguang carrier digdi? Yan ang hapot, kung out of 100, pero ito 81. May saro dyan na carrier. So, sana dae ha. May saro dyan na pwedeng asymptomatic o may carrier. Diyos ko, di makawagasan dyan sa tabo. Makaraon ni digde. Ma-CR. Oh my goodness. Di makasalamuha na. Ramo. Iyan, nalibong kita. Punta ka sa border. Dapat dahil na nindalugod din pinalaog duman sa Kwan, Del Gallego. Anyway. May problema kita eh. Aloy na kitang may problema. Kanero Domingo, problema na naman lugod kita. Mali pa din ako nag-report. Bata Domingo, mali pa din ka nag-report lugod. Oras problema din kita, Kuya Baya. Salbatana. Mali pa din ka nag-report ng problema na naman kitang daw kunya na aldaw. Ni malas na bata. Programa ka kaya eh. Okay. Dapat nagprograma.
tama. Awinda, pangyayari sa maabaka. Okay, sige. Tabing tranquilo. O, yan na, aramon ko sa border. Tatabing-trabing tranquilo naman kita. Na problema naman kita ngunya na, paano karabutan dyan na 180 pa? Bata na. Stress na light vehicle. baga. Sitting motor. Una duman baga sa Santa Elena, maigpit duman. Awan, dapat Sa Camarines Norte, buda sa border control, talagang pinahigpit yan. Dapat dahil na ninda pinalaog. Oo. Harapan sana na matutuong sinadigdi sa pier. Talaga. Maguruli na sila duman sa Manila. Oh. Talagang Toros. Toros ang Tornilyo. Sige. Maluyan Tornilyo. May problema talaga. Ayan, Bibi. Pagyayari sa Mauraro. Di CGB News. Ano ba yan? Good morning, Tabi, amigong Beda. Oy, bossing, Beda. Di ka pala magakalaba. Deng kuryente ang baka kay Burubanggina sana mag-aga kikakayab. Ay, sus ko. Ay, good morning, Tabi, Manay Angel. Naling muna yan, Mani. Ang pait ni Doy kan Manay Angel kung deng kuryente. Ikaw kunan matorog. Kaya ban ka ni Bossing Beda ki mga 3 hours, Mani. Pag 3 hours na, pupukawong ka naman. Agum. Uy. Oh. Ano. Ako naman maturog. Kaya ban mo naman ako. Kaya ban. Ay, pangyari. Good morning, Tabi. Mayor. Saan daw, Tabi, si Bising? Saan party and mentioning my name? Ayun na. Yaw din si Bising sa 400 kilometers. Tabi Plus sa may partikan Albay, ang Catanduanes area. Nasa katapat kan Bicol Region si Bising. Ganyan. May opisina po sa aga. Ay, igwap. Dahil man po advisory. Malabog man da Tabi sa Bitano, sa Kabaga. Ang tubig. Sa DCGB, malabog man? Malabog kita? Tignan ko yan? Ay, sus ko na. Paano yan? Dahil man pa dito sa pag-igos asin diskarte po lang pa di. Yan, ayos ka pa rin, Jer. Tama ka. Ilingango niya sa DCGB, malabog ang tubig. Sa Kabaga. Dahil man naguran, dahil man nagbagyo kung ano, malabog ang tubig. Igwa kaya lugar na pinag-agihan na dahil nag-agi sa borderline. O sabi kan texter ta. Sa Bakakay, alas 11 pa, wala ng kuryente. O kaya man pala si Bossing Beda dyan sa Angeles Pizza, Buda Angeles Pili na. Dahil makakalaba. O paano pag mix klamo kayang kanay ka makamix klayang kipizza tabi. Taling, ay sus ko. Anyway, so hapot ka, pag signal number 1, salbay arog kayo ng sitwasyon na, may pigabasa ka ako, may basyan kami kaya. Pag signal number 1 Tabi, alat ngon, ay, signal number 1. Pag signal number 1, uni po ang sitwasyon, pag signal number 1, number 1, naayon sa lakas ng hangin ang batayan ng babala ng bagyo at hindi sa lakas o dami ng ulan na dala nito. Yan. Signal number 1. Mararamdaman ang hangin na may lakas na 35 to 60 kilometers bawat oras sa loob ng 36 oras. Sa loob ng 36 na aldaw o oras, tulong aldaw man adi. Ay tama, 36 hours. 24. Tama. Di ba? 36 oras mamamatian mga tugang amparos na 35 to 60 kilometers per hour. Yan ang signal number 1. Epekto ng hangin. Maaring mabali ang sanga ng mga maliit na puno. Maaring matumba ang ilang puno ng saging. Pag nagtumba ang batag, signal number 1 yan. Maaring magkaroon ng kaunting pinsala sa tanim ng palay ay nasa panahon ng pamumulaklak. Maaring liparin ang bubong ng bahay nayari sa magaang materyales tulad ng nipa at kugon. Ang problema sa signal number 2, dahil nawara digdi sa, alat ko na, wala talaga. Signal number 2, katanduan ito, sunod, auto number 2, signal number 2, yan, okay? Sa katanduan isa, inang mamatian nindo,
makakaramdam ang hangin na may lakas na 61 to 100 na kilometro bawat oras sa loob ng 24 oras. 61 to 100 pag number to sa loob ng 24 oras. Epekto ng hangin, maaring mabunot ang ilang mga malaking puno. Maaring matumba ang maraming puno ng saging. So sa number 1 man, natumba pa sa naang batag, nagkapira. Pero pag number 2 na matumba na ang maraming puno ng saging. Pag number 3, mga tugang, pinakamaraming puno ng saging. Di ba? Maaring mapinsala ang ilang puno ng niyog. Mapanganib ang laot at baybayin dagat para sa maliit na sasakayang pandagat. Mapanganib ang paglalakbay sa himpapawid. Maghanda, manatiling nasa loob ng bahay, pangalagaan ang mga ari-arian, laging makinig sa pinakahuling ulat ng panahon sa DCGB. Nakasurat man laging makinig at sa pinakahuling ulat ng panahon sa DCGB lang. Dinagdagan mo ngayang sarabayon ka. Dagitan kita ka ini kag ano yung gibo ka ini. Ali sa pag-asa ini. Ali sa pag-asa. Ali sa pag-asa po ini. Alam ko na. So nagtao kayo. Ali sa pag-asa. O tama. The Broadcasters Info Chart on Emergency Preparedness. O yan ha. Ginibukan pag-asa, NDRRMC, OCD, DNR, DOST, PIA, and KBP. O very good. Yan na. O yan tabi O. An sitwasyon ta. Okay. May commercial ka man Gusto mag-commercial. Madali lang ata. Ilang kumulan ha. Tabata. Pag alas 7, sen malaog. Okay. Sabi ni Rick na Mendoza, baka ma-interpret nindang 36 hours ang duration. Iba yan. Baka ma-interpret. Yung bako tabi, sa laog, maabot niya, mamatayan sa laog din 36 oras. Di ba? Thank you tabi pa Rick Mendoza. Sir, padihon ko kahapon pa, grabe paros. Anong signal daw kay do? Sabi kan sa kuyang amigo, si Engineer Mer, so padihon ko nga kahapon, kaurong ko, grabe ang paros. Anong signal kay to? Uy, pero tabi di kita magkumpiyansa, anasahan tadigdi, mga tugang an makusog na paros. Yo tabi, an makusog na paros. Anong klaseng serbisyo ini kan apik, mina-burnout ng gad sa oras kan ikaturog, makahirakon man kan mga konsumidori sa bakakay. Ano ba yan? Bakakay da, Roaldo, kiburnout man Okay na. Minabalik si Jimmy? Minabalik si Jimmy, Deman? Deman, okay. O, di ba, sandali lang ata. Yung tabi ito, madali lang, tabi nag-upload. Hello, good morning. Hello po. Yes, good morning. Good morning. Opo. Pwede po mag-request. Ay, madam, ako sugod tabi ang feedback ang radyo mo. Ay, po, piko pa lang magpuras-oras ang oras yung imperata. Iya po. Iya po, opo. Okay. Sige po. Salamat. Pagkuhan yan, pag-replay yan oras-oras. Sige po sa DCG. Sandali, may commercial kita man Mag-commercial muna kami. Mga tugang sa Pilipinas, alas 6:20 na o 50. Salbatan na. Alas 6:50, oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Embassy Whiskey. Chill muna tayo. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Downy.
May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan. Kasa ang 5 steps 1, 2, 3, 4, 5 para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo 1, 2, 3, 4, 5 5 kasado 5 kasado 5 kasado. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Check the label, mommies! Mayan Rivera po! And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Bawat? Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init, malipot, nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Red Horse, strong, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. GML Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Ate Flery, Gaviria. Good morning, Tab. Isaw ko ng pighapot mo tungkol sa batag. Kudutunta ka dyan.
O sabi mga tugang sa advisory number, sandali lang ha, advisory number 2 kan provincial government Canalbay. Sabi po sa advisory kan provincial government Canalbay, mga tugang dahilan ta signal number 1 kita ngunyan, strict implementation po kang no sailing policy sa gabos na klase nin sa kayang pandagat, fishing vessels, sa mga areas na pinagdeklarar na nasa iraram kan typhoon signal number 1. Day tabi kimaglawod, day kimagbangka. Ngunyan aldaw, ha? Please lang. Sabi ni Dr. Cedric Dae, pag abot nga kang oras may minatics nga ma-rescue, naglawod. Wag kayo, baday na po kimaglawod ha. Preparedness measures o barangay for possible flood and flash floods ha? Along river channels and low-lying areas, posibleng pagbaha tabi o kaya siniba pa na problema dyan sa mga kasalugan. Magiringat po kita sa palibot kan mayon volcano daw, baka magkaigwanin mud flow, asin po seringman surges po sa mga barangay, dara po mga tugang kan bagyo ha? No outdoor activities, particularly along or near the river system and coastal waters. Observance of COVID-19 protocols, which includes physical distancing, hand washing, cough etiquette, wearing of mask and face shields while you are at home or when evacuated. Pag mag-evacuar, di po malingawan na maggamit kan mask. Di po malingawan, mga tugang na maggamit nin mask. Pirmi po kita dapat nakasulog kan mask. Kung may mga possible evacuation o surusuan, social distancing, tandaan po yan. Yan po sa tuya na palibot. Okay? Yan tabi, susugyan sa advisory number 2, mga tugang kan provincial government kan Albay. O bueno, okay naman nandiyan na si Ate Melindawi. si Ate Melindawi. Kunutuntang nga dyan, Mr. Maceda. Good morning, mga tugang. Salamat kan sa pagantabay. Taon-taon, maki-update naman kita mga 11 sa sitwasyon mga tugang kan sa tuya tabing panahon na si Bising. Ingat-ingat po kita kabos ha. De magkampante po mga tugang dahilan tan bagyo, paminsan po yan kan nagbabagong direksyon. Salamat. Masunod na po mga tugang si Madam Melindawi kang CMD. Thank you, Henry Maceda po, para sa special broadcast ngunyan pong aldaw. Goodbye. Maray na aga po. Happy Sunday and have a blessed Sunday to all.